today's episode, gagawa tayo ng isang katakam-takam at napakadaling dessert. 3 ingredients lang ang kailangan natin dito guys, which is the baking powder, warm milk, and yung Oreo natin. Kung okay na yung ingredients natin guys, start na natin gawin yung cake natin. Yung Oreo natin, i-steam na natin ng 40 to 60 minutes guys. Black. Na natin guys kung okay na yung ating Oreo cake. Pwede na. Ito na guys, yung finished product natin galing sa steamer. Guys, pwede to guys. Focus mo. So, husgahan na natin guys. Sarap. Guys, pwede itong gawin sa inyo. Hindi siya masyadong matamis.
Saktong-sakto yung tamis niya. Napakasarap pa.